Detalya sa issue ng concert ni na Francine Diaz at Orange and Lemons. Mainit na pinagpipiyastahan ngayon ng mga netizens sa social media ang issue sa pagitan ni na Francine Diaz at ng Pinoy pop rock band na Orange and Lemons. Ito ay matapos silang parehong magtanghal sa Governor and Vice Governor's Night sa San Jose Occidental Mindoro noong April 30, 2024. Ang masaya sarang pagtatanghal ay napalitan ng hindi pagkakaunawaan ng mag-walk out ang orange and lemons habang nasa entablado si Francine. Sa nagkalat ng mga video clip online na mismong kuha sa event, makikita ang orange and lemons na nasa entablado at naghahanda na sa kanilang pagtatanghal nang biglang tawagin at papanhiki ng host si Francine sa stage kung saan siya bumati sa audience. Kasunod nito ay pag-aanunsyo nitong ha Pahandugan niya ang mga tao ng isang awitin sa kabila ng handa na magperform ang Orange and Lemons. Makikita ang pagkagulat sa mukha ng banda na nasa likuran lamang ni Francine. Mabilis naman silang nilapitan ng staff at tila pinaliwanagan. Habang si Francine ay patuloy ang pagkanta sa kanyang minus one song na Love Story ni Taylor Swift. Ngunit ang dapat sana'y matiwasay na pagtatapos ng hinanda niyang performance ay tila nagulo dahil bukod sa mahinang sound ng minus one niyang kanta ay sinasabayan pa ito ng pagtunog ng electric guitar ng Orange and Lemons. Kitang-kita -kita rin ang pagkainis ng lead vocalist na si Clem Castro na walang nagawa kundi umalis sa stage na sinundan naman na kanyang bandmates. Pagkatapos magperform ni Francine, papansin na galalgal na ang boses niya na nagpaalam sa mga tao na tila ba pinipigilan niyang maiyak dahil sa ginawa ng banda habang nasa entablado siya. Sa oras ng pagtatanghal ng orange and lemons, ay nagsalita ang vocalist sa si Clem upang humingi ng paumanhin sa nangyari. Pero hindi din siya nakatiis na maglabas ng sama ng loob sa nangyaring pagsingit sa kanilang performance at binigyang diin ang tungkol sa pagbibigay respeto sa mga artist na kagaya niya. Wala man siyang binanggit na pangalan, ngunit mahihinuhan na ang pinapatungkulan niya ay ang performance ni Francine. Matapos magtanghalin nag positive si Fancyin sa kanyang Instagram stories ng portrait niya na bigay raw ng isang fan sa Occidental Mindoro Anya ay kalulungkot niyang hindi nakuha lahat ng mga regalo sa kanya ng mga tagahanga Kalakip nito ang tila pasaring niya sa naging komosyon nila ng orange and lemons sa entablado Partikular na ang pagbanggit niya sa salitang respect Mababasa sa kanyang post Mad respect for everyone who stayed up late Respect goes both ways GN at katulad nga ng inaasahan, ang on-stage clash ni Fancine at ng Orange and Lemons ay agad na nag-viral sa social media kung saan ay bumuhos sa magkahalong mga komento ng netizens. Ayon sa ilang fans ni Fancine, nabastos at napahiya ito sa inasal ng banda. Ayon naman sa mga tagahanga ng Orange and Lemons, ang banda ang napahiya sa nangyari na sila naman daw talaga ang mauunang mag-perform kaysa kay Fancine ayon sa program flow. May isa pang lumutang na espekulasyong hindi sana magkakaproblema ang dalawang performers kundi dahil sa si event organizer na nagbago raw ura-urada ng program flow. Ayon sa isang nagpakilalang staff member mula sa sound system department ng event kung saan nagkomento ito sa viral video clip na naging performance event scene sinabi niya na maging sila inagulat at nalito kung sino ang dapat maunang magperform. Sabi ng naturang staff Siningit o manon si Francine ng manager nito, kahit sa program flow ay mauunang mag-perform ang Orange and Lemons. Ipinagtanggol din ng fans si Francine din hindi raw ito na late ang dating sa venue. Ang tagal daw nito naghintay sa backstage na wala man lang daw kwarto para doon magstandby standby at nakatayo lang daw ito sa likod. May isang nyari sa na nagbigay paliwanag sa nangyari. Sabi nito gustuhin man daw ni Francine na magperform pa ay hindi na maaari kasi hindi sumunod ang organizer and host sa program flow. Ayon sa netizen, hindi daw kasi yun ang napag-usapang oras na magpe-perform si Francine. Dapat daw kasi ay mas maaga ito na magnatanghal kaso masyadong dinulo. Ang dami nga raw naging delays during the event. Pero kapansin-pansin ang pananatiling professional ni Francine na hindi nga raw ito nag-attitude. Sa kabila ng technical difficulties, mahinang sound system and late game announcement ay nagpakita pa rin ito at nag-perform kahit lagpas midnight na. Concerning daw sila sa mga tao na masyadong gabi na kaya understandable daw na isang kanta lang ang inawit ni Francine at minadali din kasi ito kasi nga madaling araw na. I-post ang inyong comments at reactions sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!